Magandang hapon mga boss. May customer tayo rito, Hyundai Staria. Eto, Hyundai Staria, hindi ko alam Staria o Staria. Hyundai Staria. Eto yung specs mga boss. 2022 model, 3.5 liter, driveline, FWD, ibig sabihin front wheel drive, automatic transmission. Okay, check natin loob mga boss. So, ganito yung loob niyan. Parang H1 din. Parang Hyundai H1. Okay, yan yung cambio. Ito yung dashboard niya. So, ang ganda mga boss. Parang flat screen na lang. Okay. Check natin harap mga boss. Mga boss, ito yung V6. Okay, basic tayo. Nandito yung air filter niya, battery, at yung brake fluid. Nandun yung washer wiper, tsaka yung coolant. Luwagan muna natin to. Shout out kay Papa Jopay. Nakaabang lang. Relax ka niya Papa Jopay. Check natin baba mga boss. Boss Jun! Alright. Okay mga boss, ito yung drain plug. So, 17. Ang oil filter na ito mga boss nandito sa gilid. Ayun o. Yun. Itong oil filter niyan. So katapat lang din ng drain plug. Sa gilid nga lang. Okay mga boss, simulan natin gawin. Okay mga boss, umpisan na natin. Pangit na boko. Siyempre gloves. So tayo, kailangan natin ng ratchet 17 tsaka 27 para sa oil filter. Lubagan muna natin tong drain plug niya mga boss. Okay na. Siyempre sunod natin yung oil filter. Yung oil filter mga boss nandito lang naman sa likod. Ay sa may tagiliran. Medyo malambot ng mga boss, hindi sobrang higpit. Kung di ako nagkakamali, ito yung oil filter na dalawa ang gasket mga boss. So pasensya na, naputol, may tumawag. Okay mga boss, try na natin. Okay, yung oil filter naman. Ito yung oil filter cap mga boss. Napansin dalawa yung gasket niya. So, yung oil filter niya talaga boss, nandun, nakadikit pa. Nanggalin lang natin. Okay, ito oil filter niya mga boss, napakahaba. Okay na mga boss, natanggal na natin yung oil filter, na-drain na natin yun sa drain plug. Akit na lang tayo sa taas, top-ups natin. Siyempre, top-ups natin mga boss, mula sa kaliwa, pakanan. Papa Jopay, naghahangin na ng gulong. So, mawabawasan yung gagawin natin. Hindi na tayo maghahangin ng gulong ngayon. Yung sa air filter niya mga boss, tiangat lang na gano'n. Shoutout na sa mga taga Mindoro. Pa-subscribe naman. Baka naman, paka-subscribe yung channel namin. Yung air filter niya mga boss, palitin na. Hinga lang kasi hindi natin maiaalok to. Kasi nga, bukod sa wala kaming stock na ito ngayon, company car pa siya. Kaya, i-advise na lang natin na sila na magpalit. So, ang gagawin natin, hanginan na lang natin ito mga boss. Okay na mga boss, nahanginan ko na, isoli na lang natin. Wala namang alikabok, wala namang buhangin. Okay lang yan, huwag na natin vacuumin. Yung kanyang brake fluid, puno, okay lang yan. Yung coolant niya, punong-puno mga boss, hindi na natin dadagdagan. Matik, washer wiper, walang laman. So okay na mga boss, puno na rin yung sa may washer wiper niya. Panghuli na lang natin mga boss yung battery. Check na yung battery. Sa mga hindi pa nakakapanood ng videos ko na ito mga boss, ilagay ko na lang sa end video ng aking video ngayon para ma-check nyo rin yung mataas tong CCA ng baterya niya mga boss. 660 ang CCA ng baterya niya. So, lagay natin 660. Okay, lumabas good battery naman mga boss. Pakita ko na lang dyan mamaya. So, eto mga boss, eto lumabas. Yan, 12 volts. Yan boss, mga boss sa baba. Eto. Volts niya 12.78 measured 608. Ang rating niya dapat, yung pinaka CCA ng baterya niya, 660. Pero measured niya mga boss, 608. Mga mataas pa, bago-bago pa. Good na good. Kasi kung hindi naman good yan mga boss, yung itim na to, magiging puti yan. Tapos ang lalabas dito, replace battery. So ganun siya kaganda. Ganun siya kagandang pang-check ng battery itong ganito. O yan mga boss, okay na yung top-ups natin lahat. Gulong okay na rin na hanginan ni Papa Jopa eh. Ngayon isarado na natin ilalim para mapagsali na tayong langis. Okay, ito yung gagamitin natin oil filter mga boss. Hantan nyo na yung part number. Yung nga lang hindi siya Hyundai, Kia. Pero pares na mga boss, Hyundai Kia, isang kumpanya lang din naman yan. Ito yung part number. Sim lang din yan sa Hyundai, ganito part number lang din. Yung nga lang Kia nakalagay dito. Siyempre kukunin lang natin dito yung kanyang gasket. Ito yung oil filter niya mga boss. So ito yung gasket niya. Dalawa yan. Mamaya na yan. Tanggalin muna natin dalawang gasket. Yan. Alright. Once na nagpapalit kayo ng oil filter mga boss, matik palit din kayo ng gasket. So itong gasket na to, magkasukat to mga boss. Kahit magkabaliktaran niya, kahit ito mapunta sa baba, ito mapunta sa taas, okay lang. Isang sukat lang yan. So i-double check lang na tama yung pagkalagay nyo. Double check nyo na tama sa pinakagatla ng oil filter cap. So yan, okay naman mga boss. Siyempre, sarado na natin. Unahin natin drain plug. Yung sa oil filter mga boss, may kasamang drain plug washer din. Kumbaga, papalitan din natin yung washer niya. Mga boss, isarado na natin to. Dito mga boss, pwede tayong mag 1-2-1-2. So, nakabit na natin yung drain plug. Higpitan na natin agad para hindi natin makalimutan. Okay. Bagay, para hindi makalimutan mag-double check talaga. Okay na punasan natin yung paglalagay ng oil filter mga boss. Yung sa mga ibang Hyundai kasi mga boss, sinasalpak to bago ilagay. Ang diskarte naman dito kasi nakatagilid siyang ganyan. Isasalpak na natin ng solo itong tong oil filter niya. Ito nasa baba mga boss. Kasi pag nasa taas hindi kakasya. Kailangan nasa baba siya. Pag ganyan nagsalpak. Okay na mga boss, tumunog na. Make sure nyo lang mga boss na hindi mapuputol yung pinaka nakaturo na yun kasi may gasket din yun. Pag naputol kasi yun, tapos pag pinastart yung sasakyan, lalabas ang engine check o kaya sasabihin nun, hindi ka nagpalit ng oil filter. Yan ang sasabihin nun sa dashboard nun. Okay mga boss, lagyan na natin tong cap. Ang diskarte pala pagkabit na ito mga boss, kailangan i-press nyo. Pag ilalagay nyo yung oil filter cap niya mga boss, i-press nyo talaga para kumapit yung thread, para mahigpitan nyo. Kasi kung hindi nyo i-press, wala, hindi yung kakapit yung thread. Kasi parang nagbabounce. Okay. Okay na mga boss. So, akit na tayo sa taas. Isalin na lang natin yung langis niya. So, akit na natin gamit. Salin tayo langis mga boss. Ang pinili niya langis, Petromin Polysynthetic 5W30. Ito yung mga 10,000 km mga boss. Salinan natin 5.5. So, okay na mga boss, salinan ko na. Isarado din lang natin to. Tapos i-start na natin yung sasakyan para ma-double check natin ilalim kung may tagas wala. So i-check na lang natin ilalim mga boss kung may tagas o wala. Bale mo may tagas, di ba? Na ako. Mga boss, may cameraman ako si Papa Jopay. Ayos. May tag team na ako ngayon. Oh, wala namang customer kaya okay lang. So okay mga boss, wala siyang tagas. So far so good naman. Hintayin lang natin magkatagas ulit. Biro lang, biro. Patayin na lang natin makina mga boss, tapos check natin yung level ng langis. Ang tamang pag-check ng level ng langis mga boss, pagkapatay ng makina, siguro mga 1 minuto, buksan mo yung pinaka-oil cap niya, and tsaka mo i-check ngayon. Hintay ka na 1 minuto kasi para bumaba lahat ng langis sa pinaka-baba niyan. Okay na, 1 minuto na. Okay mga boss, sakto lang siya sa 5.5. So, tapos na yung service natin mga boss, ganun lang siya kabilis. Siyempre, bago nyo ibaba yung hood, laging paalala, double check nyo lahat ng takip kung nakasarado na maayos, kung hindi, para iwas tayo sa back job. Tapos baba natin yung hood. Sasara pala ng hood mga boss, hindi lang basta-basta bagsak. Siyempre, kailangan ng konting ingat din. Tsaka pag ganito na medyo makunat, punta ka sa pinakagitna. Ang discard dyan mga boss, kung ganun na dalawang beses ang ganoon, tapos hindi pa rin siya bumababa, patakan mo lang ng konting langis mga boss. Kasi minsan, kinakalawang din yun yung pinakakumakawit. Tapos, hanapin yung pinakasentro niya. Ito yun. Dito yung siya ididiin ngayon. Sa gitna. Okay, ganun lang kadali. May halong galit. Okay mga boss, ganun lang kadali mag-change oil ng Hyundai Staria. Sana nakatulong yung video. Maraming salamat. Shoutout nga pala sa tumulong sa akin mag-video, si Papa Jopay. Shoutout! Okay, dito lang. Bye-bye.